Hey, what's up YouTube? This is Chippy TV and welcome to my YouTube channel. For today's video guys, ay tuturo ko po sa inyo kung paano i-customize or gagawa ka ng sariling intro mo sa larong Mobile Legend. So sa Mobile Legend kasi guys, may original silang intro. So i-customize po ninyo kung gusto niyo yung sarili nyong intro. Pag in-open nyo po yung Mobile Legend nyo, lalabas yung sarili nyong intro. So huwag na natin patagalin guys. Simulan na po natin. So sa mga hindi pa nakagawa guys, KineMaster yung pwede nyong gamitin. Yan, pakita ko lang sa inyo guys. Ito, may nakita kayong aspects dyan. Pwede nyo po yung naka-landscape, hindi po yung nakagawa. So short, pinaka-short mas maganda guys. Ngayon guys, balik tayo sa ating My Files. Kayo nakagawa na, then Eternal Storage, then punta sa download. Then sa download natin, dito po kasi makikita yung mga naka-download natin. So ito po yung aking naka-download na. So ito po siya. Example lang to guys ha. So long press. Kailangan nyo po siyang i-rename. Ni-rename ko na kasi to guys. Kailangan naka MP4. Then lagin nyo pong, iba yung pangalan, naka splash dash MP4 po siya. So kailangan nyo i-rename. So ang gagawin natin, copy. Balik tayo sa ating eternal storage. Hanapin natin si Android. Pag nahanap nyo na si Android, punta kay data. Then hanapin nyo si com.mobilelegend. Yan. Ayan, dito na siya guys. So pag nahanap nyo si Mobile Legend, pasok kay Files. Then Dragon 2017. Then punta kay Assets, then Audio, then pasok kay Android, then copy here mo lang. Pagka na-copy mo na siya guys, nakalagay mo lang dyan replace. Ayan, so replace mo lang. Check natin guys si Mobile Legend kung okay na. Punta ka lang kagad kay Mobile Legend. Oh, diba guys, ganyan na siya. So astig diba guys? So ganun lang guys ang paggawa ng intro niya. So pwede nyo po siyang ibalik guys. So sa next video ko guys, ituturo ko po sa inyo kung paano ibalik yung original na intro na Mobile Legend. So maraming salamat po guys. So mahilig mag-gaming dyan sa Mobile Legend. So ito po yung way paano natin ma-customize yung intro ni Mobile Legend. So maraming salamat, at sa next video ko po ay ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay or paano ibalik yung original video or original intro ni Mobile Legend. So thank you guys.